Pwede. My music. Yes, ang dami lang buhay. Aking complete. Ayan. Zafar, oh my god. Wait, Zafar, wait. Zafar official, how are you, my friend Hans? How are you, Lala? How is your banana? How are you? Ayan, the music. It. I'm gonna arrange the music. Okay. 1 minute, Lala. First like me, thank you. Thank you, Lala. Buksan mo yung electric pan para hindi ganong maingay. Because of me. Wait, Lalam, sa 4%, thank you for your first thumbs up. Thank you so much. Thank you so much, Zafar. Sa akin malamig ako, nalalamigan ako. Ayaw. Nilipad yung mga balay. How are you, Zafar? Thank you, Lalam. Ayan, biyahe. Biyahe ni Jonah, magandang umaga, Juans. Magandang umaga po, Lalam. Yan, ka-open ko lang. Buksan ko lang yung aking music. Biyahe ni Jonah, nagbaba ng kanyang bahay. Wait lang, Lalam. Ka-open lang ni host. Ayun. Open lang natin yung ating music. Ang hina naman. Thank you. Ayan. Hi, Gina. May shout out Lala, Gina. Gina Lalang. Ayan, biyahe ni Jonah. Gina. Ayan. Kumusta naman dyan, mga lalabs? Okay lang natin.
Marami naman dyan sa pagbayaw. Okay lang yung cost. Gano'n lang tayo sa court mga lala. Ayun, mag-go naman tayo kay Whitey. Parang lakas, no? Napansin niyo ba ang lakas? Parang lakas, di ba? Parang nabibingi ako. Ayan, okay na siguro yan. Zafar nagbawa ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 5 million in the house. Nag-shoutout mga lalabs. Ayan. Ayan, padikitan naman si Gina. Ayan. Ayan, nagbawa ng bahay si Bicola ng Uraguan. Nawala yung ating music. Ayan, 4 million in the house. May nag-shoutout mga lalabs. 4 million. Ayan, 4 million in the house. May nag-shoutout. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Ayan. In the talk.
Ayan mga lala, magsipasukan na kayo dyan. Huwag na kayong mahiya. Ayan. Magsipasukan na mga lalabs at maglablaban, magdikitan. Ayan. Magdikitan, maglablaban mga lalabs. Ayan, 5 million in the house. Nag-shout out mga lalabs. Ayan. Pasok lang sila dyan. Ayan. Pasok na mga lalab at magdikitan. Magdikitan. Ayan. %. Charge. Charge na ko lang. Lubat na pala to. Ayan. Charge lang natin mga lalabs para di malubat. Ayun, nag-charge na. Ayan, 3 million in the house. May nag-shout at mga lala. Ayan, 3 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Mag-charge. Hindi nga ito gumagana eh. Inshallah. Yeah, it's charging now. Yan, 3 million in the house. Nag-shout out mga lalabs. 3 million. Ayan. Salamat naman sa 3 million dyan. Ayan, 3 million in the house. Nag-shout out mga lalabs. Pasok lang kayo dyan mga lalabs. Huwag na kayong mahiya.
ito. Yan, 4 million in the house. Thank you so much mga lalaws. Ayan. Pasok lang kayo dyan mga lalaws. Magdikitan, maglablaban at magsuklian mga lalaws. $4 million, thank you so much. 4 million there. Salamat sa 4 million dyan mga lalaws. Yan, 5 million. Ayan, Mr. Big X Console. Ayan. Nagalag shout out, Mr. Big X. Ayan, Mr. Big X. Meron ka na pong jacket lalabs. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay at maglablaban dyan mga lalabs. Ayan. Makipaglablaban dyan mga lalabs. Ayan. Mr. Big X. Ayan. Ayan, salamat po. Ayun lang naman lalabs. Wala nga naman lalabs. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May kalag shout out mga lalaws. Ayan. Thank you so much. Ayan, salamat sa inyong mga support dyan mga lalaws. Ayan. Ayan, dan sa naka-pin. Ayan, thank you so much lalab, Mr. Big X. Ayan. Magbakas ka lang dyan mga lalabs. At ang naka-pin ay si host. Ayan. Ako din yung lalabs. Magbakas ka doon lalabs. Di aking susuklian. Ayan. Yan, Mayor Moto Vlog. Hello, lalabs. Kumusta ka na? Ayan. Okay lang, lalabs. Si Mayor Moto. Ayan. Ayan, Zafar Dan from Mr. Big X. Ayan. Zafar, connect to Mr. Big X. Nelmar lalabs. Ayan. Kumusta ka na, Nelmar lalabs? Ayan. Yung aking pinakamamahal na Nelmar, ayan. Nelmar channel, ayan. Miss you lalabs pa. Miss you to, ayan. From Mayor Moto Vlogs, ayan. Ayan, Nelams, tamsak dan host, ayan. Salamat sa patamsak lalabs, ayan, Nelmar. Nelmar lalabs. May message ka pala lalabs, hindi ka pa nasasagot. Kasi kanina nang chinek ko yung message mo. Bawal kasi mobile dun sa aking work. Ayan. Tinatago-tago ko lang. Ayan. Okay lang lalabs. Busy sa party. Ayan.
Sana all may party-party. Ayan. Sana all may party-party. Ayan, si Nilmar nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Palablag si Nilmar. Ayan. Dan sa'yo, Ate Elensky Vlog. Naging Mr. Big X, magbakas ka lalabs. Nagbakas ka ba sa aking video? Sisilipin natin yan. Baba ka ng bahay mo, ayan, Mr. Big X. Okay lang, host. Ayan. Kumusta na ang iyong WH Lala? Ayan. Dahil kitang piniplay. Ayan. Dan Tamsik, host. Ayan. Salamat na nag-September. Bye-bye muna, lalabs. Pasok mo na sa work. Ayan. Thank you so much, Mervioto Vlogs. Ingat ka, lalab. Ayan, Mr. Big X Console. Silipin natin yung bahay mo. Nilmar Channel. Ayan. Dan ka na kay Nilmar Channel. Ayan. Ayan, OTW ako sa'yo, Mr. Big X. Ayan, nakita ko yung iyong bakas. Dan Nilmar, ayan, from Mr. Big X. Ayan, salamat po. Ayan. On the way na ako, Mr. Big X. Wait lang at pagbukas ko may harang. Ayan, Nilems. Padikit po, please. Ayan. From Nilems. Mga lalabs, okay lang ba yung boses ko? Hindi naman ganong malakas. Kasi alam nyo na may tulog. Mr. Big Console. Punta ko sa akin main, Mr. Big X. Ayan, dan tamsak Mr. Big X Console, dating dikit, salamat. Ayan, Mr. Big X, nagbukas ako, lalabs. Ayan, bigyan kita uli ng isa. Ako to si Android. Ayan, Mr. Big X. Nadikit ko na, lalabs. Nagtamsak na rin ako. Ayan. 3 tamsak, lalabs, ang binigay ko sa'yo. Ay, yung premiere. Ayan. Ako rin yan, si Bicola ng Oragon. Ayan. Yan, dan po ni Lems from Mr. Big X.
Padikit po please. Ayan. Ni Lems Pasqua. Ayan, sabay mo ako ni Lems. Ayan. Nag-charge kasi yung mobile ko. Hindi ko siya mahila. Ayan, the tallest clock in Hong Kong ngayon. Wow! Wow, nice. Ganda naman dito, Mr. Tiny Lems. Ayan. Ayan, ni Lems, tikit mo sa'yo lalabs. Ayan. Ayan, 2 million in the house. Hindi alam, shoutout sa 2 million naman dyan. Million, thank you so much, 2 million. Ayan. Salamat naman sa 2 million dyan. Salamat sa 2 million mga lalabs. Ayan. Huwag nang mahiya mga lalab, magsipasukan na kayo dyan. Ayan, dan sa'yo ni Lems from Nelmar. Ayan. Pabalikan na lang ni Lems si Nelmar. Dan sa'yo lalabs. Nandyan ka pa ba ni Lems? Ayan. Ayan, Mr. Big X Console. Nagbaba ng kanyang bahay. Morning TV Ayla. May galab shout out. Ayan.
Yearning, ayan. Mali yung basa ko. Ayan, Yearning TV Ayla. May jacket ka na lalabs. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ganda naman po ni Juan. Thank you so much po. Ayan. Salamat naman dyan. Ayan. Baba ka na ng bahay. Ayan. Salamat naman dyan. Ayan. Nambula pa si si Mirneng. Ayan. Ayan, thanks po. Ayan. Ayan, nagbuwa ng bahay si Nilmar, mga lalabs. Oh, thank you so much. Ayan. Ayan ang lalabs. Magbuwa ka na ng bahay. Ayan, Mirneng. Ayan. 3 million in the house. May talag shoutout mga lalabs. Ayan. Maglablaban, magdikitan, magmahalan at magsuklian mga lalabs. Ayan. Ayan, Mirneng, magbuwa ka na ng iyong bahay mga lalabs. Ayan. $3 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Thank you so much. Ayan, Mirneng TV Ayla, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. W ako sa'yo, Mirneng. Ayan natin yung bahay mo. Ayan, Nilmar Channel, done from Mirneng TV Ayala. Ayan. Trip to Alhambra, Granada, Spain. Ayan. Taga Spain ka pala lalabs. Ayan, ano ka na pala? Malaki na pala ang inyong bahay. Ayan. Mr. Big X Console, dan po sa premiere mo. Ayan. Ang cute naman ang yung baby. Ayan. Nabahay mo ako. Ayan, sabay mo ako. Ayan. Mirneng TV Ayla. Ayan. Sabay mo ako lalabs. Ayan. Napakaganda naman dito. Ayan, dikit ka sa'yo, ano? Ayan. Mirneng, ayan.
Mirroring TV Ayla, ayan. So yan si Android. Million in the house, mag love shout out mga lalab sa 3 million, thank you so much. O doon lalabs, mag love shout out po doon, ano. O doon Dementrial, Junior Vlog, mag love shout out lalab. Kumusta naman ka, ayan. Patamsak po, ayan, sige po tamsakan natin yan. Sige, o doon tamsakan natin yan lalabs. Lang. Yun o doon nasa bahay makuulong, pasyal na muna tayo dito sa Intramuros, ayun. Yung upload, ayun. Ayan lalabs o doon. Naka-charge kasi yung mobile ko kaya hindi ko anong mapakita. Yan o doon. Napanood ko yung video mo. Ilang minutes pa to? 9 minutes. Ayan. Ang tamsak. Ayan o doon. Sana to sa Intramuros, sabi mo. Panoorin natin saglit. And then sa'yo o doon Demetrial, Junior, pasukli na lang po from Melmar. Ayan, Odin, pabalikan na lang si Nelmar lalabs.
Ayan o doon. Dikit ko to sa'yo. Hindi ko kasi mapakitang gaano kasi yung aking mobile is nag-charge. Ayan. Ayan, sinigang na hipon kay Neymar. Ayan. Bakit naka-turn off yung may mga kasama kang bata? Naka-turn off yung message mo. Ayan. Yung pinapanood ko Neymar. Ayan. Madami kang kasamang bata kaya tinanggal ni Lolo yung mo, message. Naka-off siya. Ang naman lalang. Ayan, ilang minutes ba to? Ayan, 3 minutes lang pala to. Tapusin ko to. Sinigang na ipon sa kalamansi. And thank you, host. Ayan. Ayan ko lang matapos. Di ganong matao ngayon Late na ata kasi ako nag-open. Mga kapitbahay na bata yan, host, na kulit Kala ko lahat mo anak yan. Ang dami. Kapitbahay lang pala yun. Kala ko anak mo lahat yun. Yan, taga saan ka po, host? Taga ano po ako, Bicol? Bicol po. Taga Bicol ako, lalams. Saan po sa Bicol? Mga itlog pa siguro, host, kasi walang gaanong tao. Malamig kasi masarap matulog. Mga itlog. Wala yung basa. Mga tulog. Siguro kasi lalang malamig na tinatamad silang bumangon. Ayan. Dito nga rin sa sa UAE, malamig na lalabs. Hindi mo na kailangan ng aircon. Kasi malamig na. So yan, hindi ko lang ng Oragon, lalabs. Near ng table, ayla ko yan.
Ayan si Bicolano ng Uraguan. Ano ka ba? Di ba taga Naga ka? So, ano ka? Lenny Robredo. Ayan. Ayan, formal lang in the house. Biglang shoutout mga lalang. Sobrang lamig na siguro dyan sa Pilipinas, no? Harap na may ano, kayakap-yakap. Ayan. Dito po, taga-Muhi po ako, host. Malapit lang yun sa amin, Lalaw. Isang sakay lang yun, di ba? Manila. Akala ko nasa ano ka, abroad. Nasa ano ka lang pala, Espanya, Manila. Saan yun sa Manila talaga? Yung pangalan lang yan ng lugar. Espanya, Manila. Ano yun, sa Manila lang yun? Hindi sa Espanya. Joke lang po, ayan. Uy, nagjo-joke man uy si ano. Joke lang po. Nasaan ka talaga, Lalaw? FW ka? Nasa Spain po ako, nasa Spain ka eh. Matagal ka na dyan. PM pa lang dito. Dito lalabs ano dito. Oras na ba? Dito is 2:23. Oh, naghang ako mga lalabs. Naskip niyo yung aking harang. Wait lang at ayan 2017 pa po, ayan matagal ka na rin pala dyan. Wait lang kasi nag-ikot-ikot tayo. Ayan. Ako nung ano pa ako dito 2000 ano pa ako dito 2014 na yan. Punta ako dito 2014 May, ayan. Nasa work pa po ako, wala naman tao dito sa resto kaya silip sa mga nag-LS. Makita ka dyan ng amo mo. Nagmo-mobile, ayan. Anong oras yung out mo? Kung 11:23 na dyan, mga alauna ganon. Mahuli ka dyan eh. Ay, bakit ka pa na-using ng mobile?
Nito nga amo ko, Francis, nakangiti lang. Okay lang naman siguro kasi wala naman tao eh. Diba? Huwag lang yung busy time nagmo-mobile. Okay lang, mabait pala yung amo mo, lalab. Sana all. Sana all mabait ang amo. Sa Spain, ayan, malaki siguro yung pera dyan, no? Yearning TV Ayla, ayan. Siguro malaki yung ano mo dyan, sweldo, no? Malaki ba yung pera dyan? Pag summer, bakbakan work dito, ayan. So, siguro napakalamig niyan ngayon. May ano din ba dyan? May ano dyan tayo? May niebe. May niebe din yan. Nag-uulan ng yelo. Nagpupungay-pungay na naman yung aking mata. Ayan, 7 million in the house. Nag-shoutout mga lalaw. Ayan, Ron Vlog. Nag-shoutout Ron Vlog. Hello po host. My new video host. Pwede po watch po. Sige, i-watch natin yan. Ron Vlog, baba ka lang yung bahay. Ayan. Malaki pera pero malaki din bilihin. Parang Pinas lang din dito. Ayan. Yun lang. Siguro marami ka ng ipon, lalabs, no? Marami ka ng ipon dyan. Yan, Ron Vlog. Magbaba ka na ng bahay mo para ma-watch natin yan. Ayan, Ron Vlog, to love somebody. Love somebody. Ayan, Nelmar Lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Security ka pala, Lalabs. Ron Vlog, sana all nasa abroad. Lalabs, alam mo ba yung ano? Nalak na lang ibang. Nelmar Lalabs, alam mo ba yung salitang abroad? Ang maganda lang, Lalabs, pakinggan abroad. Pero if nandito ka na sa abroad, mararanasan mo yung mga bagay na di mo nararanasan sa Pilipinas. Yung lungkot. Tapos alam nyo ba, hindi porkit nasa abroad mga lalabs, madaming pera. Tandaan nyo yan mga lalabs. Hindi porkit sa abroad kami, madami kaming pera. Ang maganda lang pakinggan is salitang abroad. Alam nyo ba yung lungkot dito? Yung nag-work ka tapos sigaw-sigawan ka ng amo mo, gano'n. Hindi katulad sa Pilipinas na pagising mo sa umaga may pagkain ka na, may nagluluto sa'yo. Ito sa abroad, lahat ikaw ang gagawa. Mostly kapag ikay nagkasakit, lalabs, wala sa'yong mag-aalaga dito kundi sarili mo lang. Iiyak ka na lang sa hospital kasi namimiss mo yung pamilya mo, wala sa'yong dumadalaw. Jan May, mga nag-shout out, Jan May. Ayan, Jan May. May jacket ka na, lalas, pili ka na magbaba ng yung baha. Nilmar OFW from Ron Vlog. Good morning from Jan May. Ayan. Jan May, may jacket ka na, lalam.
Ayan, Aaron Vlog. Pinapanood ko yung video mo, ayan. Party kayo. Oo nga, host. Expire lang din yung passport ko, hindi ko tinuloy kasi natakot ako. Ang hina ng loob ko. Ayan. Swertihan lang, lalabs. Yung ano mo dito. Sa abroad. Huwag ka nang mag-abroad, Nelmar. Diyan ka na lang. Mag-YouTube ka na lang. Hintayin mo na lang mamuni ka. Kasi ang hirap dito sa abroad. Malungkot. Tapos kung di mo alam kung yung magiging amo mo abnormal. Diba? Yan ka na lang. Ako nga gusto ko nang umuwi. Nelmar eh. Ang lugar ka, host. Yan ka na lang, Nelmar. Ka nang pumunta ng abroad. Ayan. Sa UAE lalabs. Kailangan, Nelmar, kung mag-abroad ka, kailangan malakas yung loob mo. Ayan. Kailangan matapang ka. Kasi pagdating mo dito, malulungkot ka eh. Ayan, Raquel Knight, may galab shout out, lalabs. Raquel, ayan. Thank you so much, Raquel lalabs. Late man tong aking ano dito. Late yung lumalabas na ano. Late yung lumalabas. Ang layo pala ni host. Yes, lalabs. Malayo talaga ako. Ba't ganun, Raquel? Hindi ka lumalabas dito. Ayan, yung vlog na full watch ko na. Bakit hindi ko makita yung ano ni Raquel? Ni Raquel. Yung kanyang mabalang bahay. Ba't wala, Raquel, yung ano mo? Hindi kita makita. BOGFYL. Ano yun? Bakit wala? Hindi kita makita. Kaya nga, host, isa pa wala ako maiwanan sa bunso ko, wala ako tiwala sa iwanan. Mahirap na sana mamuni na ako sa YT para may income kami mag-ina kahit papaano. Mahirap maging pal. Palamunin. Mahirap maging pala. Palamunin. Bakit isa lang ba yung anak mo, lalabs? Nelmar? Ayan, Nelmar, na full watch ko na bahay mo. May bakas pa from Ron Vlog. Ayan, Ron Vlog, na full watch ko yung ano mo, ha. Pinanood ko na, lalabs, Ron Vlog. Ayan, Jan May, dansa nakapin. Ayan, dansa nakapin, Nelmar. Pabalikan si Jan May. Huwag ka mag-alala, lalabs. Darating ka din dyan. Darating ka din yan, mamumonetize ka rin. Kailangan mo munang maka 1K. Darating ka rin yan, Nelmar. Kunting ano lang, tiyaga. Ayan. Sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. Ganun. Huwag ka nang mag-abroad. Babae ba yung anak mo, Nelmar? Huwag mong ipagkatiwala yan. Alam mo naman, hindi mo alam yung mag-aalaga niyan. Dan Tamsik Ron Vlog, Perlas dating dikit, salamat. Ayan.
Dan tamsak sa'yo, host. Ayan. Maraming salamat naman, Jan May. Ayan. Ikaw ba, Jan May? Nasaan ka ba? Nasa Pinas ka lang ba o nasa abroad ka din? Kaya huwag ka na mag-abroad, Nelmar. Diyan ka na lang. Malulungkot ka dito. Kailangan malakas yung loob mo. Kasi minsan, pag mahina yung loob, di pa ka kumain, nabuang ka dito. Taiwan, ayan, nasa Taiwan pala si Jan May. Makababalik ka ng Pinas, nabuang ka na. Ayan, sana all nasa Taiwan. Ayan. Nasa Taiwan si Madam Jan May. Tingnan natin yung bahay ni Jan May. Madam Jan May. Nalumot man to eh. Ayan, Nilmar. Nakalimutan ko na palang nag-stop pala to. Dikit ko sa'yo, ayan. Nilmar. Yung sinigang na hipon mo, nakalimutan ko na. Hanggang sana namatay pala siya. Hindi ko pa siya nadikit. Kasi nagchika ako eh, nakalimutan ko na. Ayan, 3 million in the house, mga lalabs. Nasaan na yung mga tao dyan? Ayan. Ayan, 356 na pala to si Jan May. Merry Christmas memories, diba? Ayan. Ayan, Jan May, nasa bahay mo ako lalabs. Lucky horse yung dalawa kong bae nagsipag-asawa na kasi matitigas ang ulo kaya hinayaan ko na inalagaan ko ngayon yung bunso at isang apo kaya yung lola na ako ngayon. Lola ka na pala, Nilmar. Ayan. Sana all lola na. Ako nga wala pa kahit isa. Ayan. Try ko yung aking paa ng alay. Ayan, Jan May, dikit ko na to sa'yo lalabs. Na full watch ko na, ayan. Jan May. Bago pa lang ako host, ayan. Huwag ka mag-alala, Jan May. Darating ka rin dyan, mamumuni ka rin. Ayan. Ipagan mo lang lalabs. Ang pambanana, ayan. Malikot na nga na yung paa ko. Oh my God, na nga na yung aking paa. Oh. Yung aking paa, my goodness. Aray. My God, yung aking paa. Ayan, salamat po sa lang naman lalabs Nelmar. Ayan. 5 million in the house. May love shout out. Ayan. Ayan, Jan May, nakalimbang ko na. Ayan, may bakas pa from Ron Vlog. Bahay mo, Jan May. Ayan. Jan May lalas, bahay mo daw, baba mo. Ayan. Aray, nangala yung aking kamingkilan na sakit.
Ayan, 6 million in the house, mga lalabs. Mega love shoutout, 6 million. Ayan. 6 million, thank you so much. Baba ka ng bahay dyan, May. From Nilmar. Ayan. Yan, nagbaba na siya ng bahay, mga Nilmar lalabs. Nagbaba na siya. Anong araw ba ngayon? It's a Monday, right? No, it's a Sunday. Ha? Sunday ba? Monday na pala. Ambot, uy. Kaya pala alam ko pag Monday, pag unang araw sa Pilipinas, walang gaanong tao. Parang ganito. Pag Monday, mahina ang tao. Kasi unang araw, busy sila. Unang araw ng araw mo, ayan. Pag Monday, busy sila, ayan. Kaya walang ganong tao. Dan sa'yo dyan may official from Nelmar. Nasa work ang mga tao, host, nagsisipag pasukan na. Oo nga, ayan. Oo nga, lalabs. Kasi unang araw, di ba? Yung mga busy, ayan. Nilmar pasukli. Ayan, sabi ni Nilmar, Ron Vlog, matagal ka na niyang nasuklian. Dating dikit. May bakas siya sa'yo. Ito si Ron Vlog, malapit na tong mamuni. Si Ron Vlog. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much, mga lalaws. Thank you so much. Ayan. Nilmar pasukle, ayan, dan na sa'yo Ron Vlog, si Nilmar kanina pa, ayan. Nagtamsak na lang ako, Ron Vlog, kasi dating dikit na kita, ayan. Diyan may official done from Morning TV Ayla, ayan. Morning, ayan. Ayan, 8 million in the house, magalag shout out mga lalas. 8 million, thank you so much, ayan. Ayan mga lalas, maglablaban kayo dyan, magdikitan, ayan, magsuklian. Ayan, 8 million, thank you so much. Dyan may official done from Learning TV Ayla, ayan. Ano sabi niya? Nilmar po, what's na lang po from Ron Vlog. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan mga lalabs, salamat naman sa support nyo dyan. Ayan,
Huwag niyo naman kalimutang tamsakan si host. Mga lalabs, ay. Tamsakan niyo lang si host, mga lalabs. Masaya na si host, ayan. Ang aking tuhod. Ayan, 6 million in the house. May kalab shoutout mga lalabs. Ayan. Salamat naman sa 6 million dyan. Sa walang sawang pagsuporta kay host. Maraming salamat. Ayan. Ayan, 7 million. Thank you so much mga lalabs. 7 million, thank you so much. Ayun mga lalabs, tayo yung magbabaan ng inyong mga bahay. Magsilip-silip lang kayo dyan. Ayan. Ayan, 8 million. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Yung iba sumisilip biglang umaalis. Ayan. Huwag yung kalimutang tamsakan si host mga lalabs. I love you, may love shout out, Tom Shark, ayan. I love you too, ayan, may love shout out, I love you. Ay, gumalaw nito. Ayan, I love you, meron ka na pong ano, may jacket ka na I love you, ayan. Ang galing naman ng yung pangalan, I love you. Tom Shark, ayan. Meron ka ng jacket, I love you. Hindi ka na magbaba ng iyong bahay. Ayan, tinapos ko ng pinanood ng vlog. Nagbakas na ako. Nakadalawang beses ko ng pinanood. Ayan, Ron Vlog. 2 times na palang pinanood ni Nilma yung video mo. Ayan. Malis nata si Nilma, si Ron Black.
Ayan, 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 ayan. Ayan, done to you. Morning TV Ayla from John May. Ayan. Ayan, morning TV Ayla. Pabalikan na lang si John May Lalabs. Done na sa'yo. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Biglang shoutout mga lalabs. Ayan. Maraming salamat sa inyong mga support dyan. Ayan. Dito nga amo ko, ayan. Ayan, Grace Mosi and Liana Vlog Channel. Vlog shoutout. I'm back, who's nanukli lang ako. Ayan. Oh? Ayan, Grace Mosi and Liana Vlog Channel. Nalap shout out. Sana maka grade 5 na ako na huwag na lagasin ni Lolo. Panalangin mo, Nelmar. Ayan, Tito Bob, nalap shout out, Tito Bob. How is your banana, Tito Bob? Ayan. Kumusta ka na, Tito Bob? Salamat naman sa pagpunta sa aking LS. Ayan. Morning TV Ayla, may grabe shoutout, nagbaba ng kanyang puso. Ayan, patamsak naman po. Ayan. Grace and Liana Vlog Channel, salamat host. Ayan. Ayan, Tito Bob Cooking, panoorin natin yan. Tamsak sa'yo host, maraming salamat sa patamsak naman dyan, Tito Bob. Ayan. Si Tito Bob, ang sarap naman ng ginisang togi na may oink. Ayan, Ben's Sprout stir fry. Ayan. Masya Allah, Masya Allah. Ayan. Sarap naman nito, Tito Bob. Ayan. Sarap naman nito, nagutom ako. Okay lang ako, host. Patulog na pagod sa work. Dumaan lang muna ako sa'yo. Sige lang, salamat po sa pagdaan, Tito Bob. Ayan, Tito Bob, ako yan, si Bicola ng Oragon. Pinapanood ko yung sprouted mo, ayan. Salamat po, ayan. Di ba alam nyo ba yung nag-work ka, tapos pagdating mo ng bahay, mag-work ka pa rin kay Lolo? Di ba parang minsan nakakapagod? Yung iba kasi nag ALS, naka full time lang talaga sila. Yung sa bahay lang sila. Kaya ang laki na ng nila ng banana. Kasi wala silang ginawang maghapon kundi mambanana. Kaya nga po, kasi kaya tingin mo yung akin 1.8. Nako, ilang buwan na hindi umaakyat. Paano busy sa work, wala kang time managing. Pagdating mo sa bahay, pagod ka. Kailangan pa rin natin magpakita kay Lolo na nag-work tayo sa kanya. Kahit kunting oras lang. Ayan, Tito Bob. Napakayami naman nito, Tito Bob. Ako'y naglalaway. Ayan. Tito Bob Cooking. Kung full time lang siguro tayo, sigurado. Kung nasa bahay lang ako, siguro matagal na yung banana ko na nasa 5,000 na siguro ako. Di buong maghapon ko yan managing. Yung ko na lang, ayan. Ako pa dalaw-dalaw lang kasi may work na tayo. Busy na ngayon. Yung mga resto. O kasi taglamig na, di ba? Ayan, Tito Bob Cooking Vlog done from Morning TV Ayla. Salamat, host. Ayan, nilagyan ng Grabe.
Brown bell pepper, ay brown black pepper. Sarap naman nito, ayan. Ang iyong ginisang togi na may oink oink, ayan. Ayan, sarap naman nito, Tito Bob. Ayan. Wow! Saan ka bang lugar, Tito Bob? Saang bansa ka? Ayan. Dito sa UAE, wala ditong snow, pero malamig siya mga lalabs. Ang meron dito sa UAE, malaking disyerto at camel. Ayan. Mga kamilyo, ayan. Pero malamig na dito. Pag lumabas ka, sobrang lamig. Ayan. Kailangan mong mag-jacket kasi malamig. Romania po, ayan. Alam, may niebe dyan. Umuulan ng niebe dyan, Tito Bob. Romania po, host, ayan. Ayan, sarap naman ito, Tito Bob. Nakakagotang. Ayan, sarap. Ayan. Puluwas na to, Tito Bob. Ayan. Opo, host. Alam ko po dyan. Balik-balik ako dyan. Dati, opo, nag-snow dito, host. Ay, dito sa UAE, walang snow dito. Puro lang dito sandstorm. Nagsa-sandstorm lang dito mga lalabs. Ay, kumusta po, Tito Bob Cooking Vlog ang Romania? Ayan. Ayan, Tito Bob, napakayami naman dito, Tito Bob. I feel hungry, ayan. I feel hungry, ayan. I want to eat, ayan. Ayan, Tito Bob, full watch po ito, ayan. Pinanood ko siya ng full, ayan. Ayan, let's eat. Ready to serve, ayan. Ayan, full watch, Tito Bob, ayan. Ano ka na, Tito Bob? Muni ka na? Wala kang join button? Ayan, learning TV Ayla. Okay naman po dito sa Romania. Ayan. Salamat po, host. Ayan, malaka naman lalabs. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Love shout out mga lalabs. Ayan. Nangala yung aking samingkilan. Ayan, Tito Bob, dikit ako sa'yo. Pasok nyo na lang. Salamat. From Grace Mosi and Liana Vlog. Ayan, Tito Bob, pabalikan na lang si Grace Mosi. Dan daw po siya sa'yo. Ayan. Malapit na yan. Ano na lang yan, Tito Bob? Isang buwan na lang yan. Isang buwan na lang yan, Tito Bob. May nagpi-play sa'yo. Ayan, Grace Mosi, babalikan kita, huwag mag-alala. Ayan, babalikan ka daw niya, ano? Grace Mosi, no worries, lalabs. Si Tito Bob ay babalik sa'yo. Huwag kang mag-alala at may nagmamahal sa'yo. Ayan. Ako ay nandito lang. Ayan. Sa'yo'y naghihintay. Ayan. Kumakanta siya sa ambot ay. Salamat po. Ayan. Natawa tuloy si Grace Mosi. Ayan, 9 million in the house. Mag-love shoutout mga lalabs. Ayan.
Salamat naman sa inyong support dyan. Joy Creative World, hi. Tamsak sa host, tamsak na host. Ayan. Big love shout out, Joy Creative World. How are you, lalabs? Ayan. Haha, host, taga-asa ka. Dito lang ako, lalabs. Ako'y taga Bicol, lalabs. Taga Bicol, ayan. Nasa ano tayo? Nasa UAE. Sa United Arab Emirates, ayan, Muslim country, ayan, I love UAE, ayan, Tito Bob Cooking Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, MD Alif 79, nagbaba ng kanyang bahay mga lalab, ayan, again, second time, nagbaba ulit ng bahay, ayan, MD Alif, okay, third time, nagbaba again, after that, kalas your banana will go after that. Ayan, too much dropping your link is not good, lalab. Otherwise, Lolo will eat your banana. Ayan. Drop your link only one time, lalabs. Not every time. Ayan. Ayan. MD Aleph. Ayan. I don't know is MD Aleph is a Filipino or no. Ayan. I want to see. Ayan. Dito ako Riyadh, lalab. Sobrang lamig. Ayan. Dito rin lalab. Sobrang lamig na rin. Sarap-sarap na may kayakap. Ayan. Ayan. Tutulog na ako. Pas. 1 AM na dito sa mga nakadikit. Babalikan ko kayo bukas para walang lagas. Sige, Tito Bob, good night. Tito Bob, God bless you. Ayan, pahinga ka na. Kumain ka na ba, Tito Bob? Ayan. Bago ka matulog, kumain ka muna. Huwag kang kumain ng madami. Tama lang, Tito Bob. Ay, Tito Bob, na full watch ko na ang bahay mo with bakas. From Ron Vlog. Ayan. MD Aleph, nagbaba ng kanyang kamay. Ayan. Oh my God, nangalay na naman ako mga lalabs. Yung aking kasing paa nakataas. MD Aleph. MD Aleph is not Filipino. This one, I think you are from India. Aray. Yung aking paa. Oh. MD Aleph. 380. Oh my God. In the Aleph, mashallah. This one, it's very nice place. This, oh, mashallah. Ayan, Ron Vlog, dating dikit na kita, sir. From Tito Bob. Ayan, MD Aleph. I will connect this one to you. Ayan. Oh, it's too much. Ayan, MD Aleph, nagbaba ng kanyang puso. Ayan, 5 million Ron Vlog freelance done sa bahay mo from Joy Creative World. Ayan. Pabalikan na lang Ron Vlog si Joy Creative. Dan daw siya sa'yo, lalab. Ayan. Ayan, dan sa'yo, Joy Creative World. Pasukli na lang po from Nelmar. Pasuklian si Nelmar, Joy Creative. Dan sa'yo, lalabs. Ayan.
Ayan, Joy Creative World done from Morning TV Island. Joy Creative, connect to Morning TV Island. Lalang, ay nakapin pala, ay ambot. Tagalog pala si Joy. Ayan, Joy is a Filipina. Ayan. It's a Filipina. Ayan. Ay nakapin pala, si Nilmar Lalabs ay nakapin. Yan, padikitan naman nalang si Bicula ng Uragan. Patamsak naman kay Jans kay Bicula ng Uragan mga lang. Ayan, maluoy na uy, maluoy. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much mga Lalabs. Thank you so much. Ayan. Thank you so much mga Lalabs. Ayan. Nangalay ka ng Nilmar sa taas. Nilmar. Ayan, Nilmar dating dikit. From Joy Creative World. Ayan. Morning TV OTW from Joy Creative World. Ayan. Ayan mga Lalabs. Mahina lang yung aking boses pero naiintindihan nyo naman ako, diba? Kasi mga Lalabs, may tulog. Ayan. Bismillah. Biglang humatching. Ayan, Joy Creative, nagbaba ng kanyang bahay mga Lalabs. Nagbaba ng bahay si Joy. Ayan, 5 million mga Lalabs. Thank you so much sa 5 million dyan. Ayan, dating dikit pala ako kay Joy. Yung kanyang main channel. Ayan. Ayan, Nilmar Lalaw. Baba mo na kita lalamsan. Ilan na ba yung bahay mo? 414 na pala. Ayan, pina muna natin si ano? Si... Ano yung pumasok kanina? And more night. Okay lang, host, para iba naman ang mapin. Ayan. Annalyn Galendes, Miglabi, shout out Lalabs, tamsak. Salamat sa patamsak, Lalabs. Ayan. Annalyn Galendes, ayan. Miglabi, shout out to you, Lalabs. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Annalyn Galendes, mga Lalabs. Palablab naman si Annalyn. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Oh my God, mashallah, madam. Ulit pala tayo sa aking main channel. You have a big mansion. 10 million your banana. Ayan. Yun ka lyrics from Willie Bell. Rebellion me. Ayan. Annalyn Galendes. Mashallah. Mashallah.
You have a big mansion. Ayan. Ayan, Indian Wanderer. Mag-love shout out to you, lalabs. Indian Wanderer, thank you for coming in my LS, lalabs. Indian Wanderer, ayan. Thank you so much, ayan. Indian Wanderer, ayan. He's dropping his hands, ayan. 2 hands. Thank you so much, Indian Wanderer. Ayan, my supportive, very supportive Indian Wanderer, ayan. He's very supportive, lalab. Every time I post video, he always has what is this message. Ayan, thank you so much. You have a comment. Indian Wanderer, thank you so much. Ayan, thank you so much, lalab, Indian Wanderer. Ayan, okay. Ayan, thank you so much, Indian. Ayan. Right, drop your link, Indian Wanderer. You have channel, right? Ayan, 6 million in the house. Megalab shout out. 7 million. Megalab shout out, 7 million. Ayan. 7 million, thank you so much, mga lalab. Salamat naman sa support nyo dyan. Ayan, Indian Wanderer, thank you so much, lalabs. Ayan, God bless you. Ayan. Oh my God. $6 million, thank you so much. 6 million. Ayan. Ayan, thank you so much, Indian Wanderer. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. 7 million, 7 million. Ayan. Ayan, thank you so much sa walang sawang support nyo kay host. Ayan. Gayon man talaga ni host. Ayan, maraming salamat naman dyan. Morning TV I love. Sa papuri mo, ayan. Nahihiya na tuloy ako. Joke lang. Ayan, Joy Creative World na po sa bahay mo. Ayan. With bakas pa-watch na lang din mga videos ko. Salamat, God bless. Salamat sa papin. Wala nga naman po, lalabs. Ayan. Dan sa'yo na rin galing bis. Pasukli na lang po from Nelmar. Ayan, Angel Wanderer. Mashallah, mashallah. Ayan. Thank you so much, Angel Wanderer. Angel, give thumbs up. Give thumbs up down of my videos. You will see this one. Put thumbs up. Click that one, Angel Wanderer. Give to me thumbs up. Ayan, Bicolanang Oragon, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Patamsakan naman si Bicolanang Oragon. Ayan. Tamsak lang, mga lalab, sapat na. Ayan. Ron Vlog Freelance, naunahan na kita, dikitan kanina. Salamat. Salamat sa sukli mo from Joy Creative World. Indian Wanderer, thank you so much, lalabs. Ayan. Ayan, I saw your thumbs up. Thank you so much. Ayan, thank you so much, Indian Wanderer. You're so very supportive. Ayan.
Ayan, 5 million in the house. May love shout out. Thank you so much mga lalabs. Thank you so much. Ayan, Joy Creative World. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Palablab naman si Joy Creative. Ayan. Okay, ayan. Thank you so much, Angel. Ayan. Ayan, Joy Creative World. Salamat pati sa iyo, host. Thank you din. Ayan. Alis ka na rin vlog. Nasa duty ka ba? Nasa work ka? Ayan, 6 million mga lala. Salamat sa 6 million dyan. Ayan, Ron Vlog. Nagbaba ng kanyang bahay si Ron Vlog. Nagalaw. Kakauwi lang host, panggabi ako. Ayan. Sige lang lalam sa Ron Vlog. Kumain ka na. Ayan. Kumain ka muna Ron Vlog. Magpahinga ka dyan. Ayan. Ayan, baba ka ng bahay mo. Ayan, nababa ka pala. Sige lalabs, ayan. Ayan, Yearning TV Ayla, nagbaba ng kanyang puso. Tapos na host, habang nagpapahinga, watch po ako sa LS mo. Ayan. Thank you so much, lalabs. Ron Vlog, nag-ano ka rin ba nagsa-silent LS? Dapat mag-silent LS ka rin. Kasi di ba WH na lang yung kulang mo? Ayan, traveling dito, Lakwat, Sera. Mag-love shoutout. Evening, guys. Ayan, good morning here. Ayan. Para sa imo yan, host. Ayan, thank you so much. Ayan. Para sa imo yan, host. Ayan, magaling tumagbikol si ano. Si Ayla. Ayan, para sa imo yan, host. Ayan. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Salamat po. Ayan. Yearning TV Ayla. Maraming salamat, lalams. Ayan, Yearning TV Ayla, nakadikit na rin yung aking main sa'yo. Namumutan mo na ika. Ha? Namumutan mo na ika.
Na- namumu namumu eh, namumutan ko na ika. Ayan, namumuot ka na sa ko ha. Yung aking mata mga lanas, unti-unti nang lumiliit. Yung aking eyebag, lumalaki na. Ayan. Traveling dito Lakwachera, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Palikitan si traveling dito Lakwachera. Ayan. Lakwachera pala to eh. Ayan, 373. Ayan. Huh? Tamsakos morning. Ayan. Good morning lalabs. GRTV buhay mo to. Tamsak. Salamat sa patamsak dyan, GRTV. Ayan. Kumusta ka na, GR? Ayan. Ayan, host. Patulong naman po sa watch na lang din po ng playlist video ko po para makadagdag ng WS sub. Salamat po, ayan. Miguel Loves. Malis na ata si Nilmar. Kagabi sino ba yung play ko? Limutan. May nagpa-play sa akin kagabi. Nakalimutan ko yung pangalan. Pero si Nilmar, lagi ko siyang piniplay. Malis na ata siya. Si Marvin, ano yan din eh. Si Marvin, anayatin na tayo. Tingnan vlog. I-play kita mamaya pagtapos ng aking LS. Kasabay ni Nilmar. Ayan. Ayan, traveling dito Lakwachera. Out muna ako host. Bilan ko muna ng champurado mga alanga ko. Hindi kasi ako nagluto kasi tuwing umaga yun lang gusto niya. Sige lang lalabs. Nilmar, ingat ka lalabs. Sige, bumili ka na. Ayan. Bumili ka na lalabs. At mag-breakfast ka na rin. Ayan. Ang ganda naman nitong mga Santa Claus mo. Blessed morning host and everyone from GRTV. Traveling dito Lakwachera. Bahay mo. Ayan, dan sa bahay mo. Pero stay tuned lang ako ha. Salamat po sa help. Ayan. 167 na yung WH ko. Ayan, ang bilis diba Nilmar? Ayan. Ang bilis Nilmar. Ayan. Inshallah after 5 months mamonetize ka na. Ayan. Yan, Joy Creative World, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Traveling, ayan, full watch. Full watch, mga lalabs. Ayan, ayan, ayan. Tinikit ko na traveling lalabs. Ayan. Joy Creative World, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Hi Bloody Coder, mega love shout out lalabs. Ayan. Thank you for coming. Ayan, give me thumbs up. How are you Bloody Coder? Ayan. Namiss ko na to si Bloody Coder eh. I miss you so much Bloody Coder. You don't have time to me. Ayan. Hindi ka na pupunta sa aking LS. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan. RTV buhay mo to. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Magalag shout out. Ayan. Katamsak po WS din kunti. Thanks. Ayan. Sige GR. Panoorin natin yan lalabs. Katamsakan natin yan. Ayan. GR Moto Vlog. Ayan.
Ratiwan akong dikit sa'yo sa aking main channel, Lalap GRTV. Panoorin ko na lang to, ayan. 59. Punta ako sa bahay mo para mag 60 ka. 659. Gawin natin 60, ayan. Ayan, padikitan naman si Bloody Coder mga lalam. Ayan, GRTV, nasa bahay mo ako lalabs. Ayan. Ayan, GRTV. Medyo malabo kasi yung ano. OTW sa nakapin. Ayan. Ayan, drone vlog. Balikan mo yung mga dumidikit sa'yo. Ayan, mga lalans. Patamsakan naman si Bicula ng Uragon. Ayan. Patamsakan naman si Bicula ng Uragon, mga lalans. Sige, ano, GRTV, full watch ko to. Ayan. Ayan ko lang. Full watch ko yan. Ayan. Magbasa muna tayo. Yaon na ako sa harong muhos. Ayan. Salamat po. Morning TV Ayla. Ayan. Dinikit ko na rin yung aking main sa'yo. Ayan. Salamat. Ayan. Ron Vlog Freelance. Doon sa bahay mo. Full pack. Ayan. Ron Vlog. Pabalikan mo yung mga dumidikit sa'yo, lalab. Ayan. 9 million in the house. Magalag shoutout mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Salamat, host. Ayan. Ilang minutes ba to? Ayan. Ilang minutes? 20:45. Medyo mahaba siya. Okay lang yan. I-full watch natin. Ako ay inaantok. Ayan, what time now? It's 3:29 in the morning. Ayan, UAE time. GRTV, buhay mo to dan sa bahay mo. From Joy Creative. Ayan. Ayan, Joy Creative nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. 7 million in the house. Magalang shout out. 7 million, thank you so much. Yan, nawala na si ano, si Bloody Coder. Bloody Coder, nandyan ka pa. Joy OTW. Ayan. Mga lalas, padikitan si Bloody Coder, mga lalab. Kung gusto nyong matutong paano mag-hack, ayan. Paano mag-hack ng mobile. Ayan, si Bloody Coder, mga lalab. Si Bloody Coder ay isang hacker, ayan. Kung gusto nyong matuto kung paano mag-hack ng internet, just add Bloody Coder, mga lalab, so that you will get idea from Bloody Coder, ayan. Bloody Coder is a guy. Isa siyang hacker, ayan. Kung gusto niyong matutong mag-hack ng internet, dikitan niyo si Bloody Coder, mga lalabs, ayan, at nakalagay sa kanyang videos kung paano mag-hack ng internet ng kapitbahay. Ayan, mga lalabs. Meron siyang video, nakita ko. Ayan. Napanood ko na, lalabs.
para magkalibre na kayo sa internet. Taraos, magkaturog na kita dire. Grabe na di na kaya. Sige, Night TV Ayla. Tulog ka na loves. Good night. Ayan, God bless you, Night TV Ayla. Salamat sa pagpunta. Salamat. Tulog ka na. Ayan. Ayan, tamsak harang WS po sa binaba mo na bahay mo. Ayan, salamat po. Ayan. GRTV, salamat na lang. O yan, si Bicula ng Uragan. Ayan. Ayan, GRTV. Still watching pa rin ako ng video mo. Naka 5 minutes na. Ayan. Naka 5 minutes na ako. Ayan. Hayaan ko lang yan, tapusin ko. Ayan mga lalabs, nakikita nyo si Bloody Coder. Kikita nyo yan lalas, panoorin mo yung kanyang mga videos. Ayan. Kung paano mag-hack ng ng mobile. Paano mag-hack ng mobile ng kapitbahay. Ayan. At higit sa lahat, paano mag-hack ng internet. Nang di nila namamalayan na ikay nakakonek na sa kanilang internet. Mga lalabs. Tamsak harang WS mo sa binabay. Ayan, JB Guitar Tutorial. May galab shoutout. Ayan. Night TV Ayla. Ayan. Good night, lalabs. Ayan, JB Tutorial. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Joy na pulpak ko na ba. Yan, nakabalik ako. Muntik na akong malaglag mga lalabs. Muntik nang malaglag si Boss. Nawala ng connection. Oh my goodness. Aray na naman yung aking paa. Yan. Ayan, Ron Vlog, thank you. Thank you. Nadikitan na kita kanina. Salamat sa sukli mo from Joy. Joy Creative World. Aray. Ayan, Joy's Creative World. Tamsak 3 minutes WH sa bahay mo. Dating dikit sa'yo. Thanks. From GRTV. Ayan. Ayan, GRTV Moto, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Ayan, GRTV naka 8 minutes na ako. 8 minutes and 34 seconds. Ayan. Thank you, GRTV Buhay Moto. Ayan, from Joy Creative World. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May galab shout out mga lalabs. Ayan. Salamat naman sa 7 million dyan mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Joy Creative World, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, ilang minutes na ba ako sa'yo Ayan, GRTV. Still watching pa rin ako. Ayan. 9 minutes and 35 seconds. Ayan. Nasa na ako? Nasa kalagitnaan. Ayan, 7 million. Thank you so much mga lalab. 7 million there. Taas ko na naman yung aking paa. Ayan.
Salamat sa WH host. God bless you. Ayan, God bless you to Lalang. Ayan, naka 10 minutes na ako. 10 minutes and 24 seconds. Ayan. GRTV, ayan. Thank you, host. Ayan. Ano man lalang. Ayan, 7 million in the house. Magalang shout out mga lalang. 7 million. Ayan. $7 million in the house. Thank you so much. Except na host, antok na ni. Ayan, Joy Creative, salamat Lalabs. Thank you so much Lalam. Ayan, God bless you Lalabs. Ano gamit mo host sa LS mo? Streamlabs, Lalam. Streamlabs. Sige, type ko ha. Streamlabs. Malapit na akong matapos sa'yo, ano? GRTV, ayan. Nasa kabundukan na. Ayan, GRTV, mag-silent ka lang. Tamang mag-silent ka. 659, ayan, kasi para habang dumadagdag yung banana, dumadagdag din yung WH mo, kasi ang banana mabilis lang hanapin pero ang WH ay mahirap. Ayan, kailangan mo pang kailangan mong may mag-play sa'yo para magdagdag yung WH mo. Ayan, GRTV OTW from Ron Vlog. Ayan, GRTV nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Kung masipag ka GRTV, araw-arawin mo yan. Kasi ako ganun yung ginagawa ko dati. Silent LS. Then may nagpi-play ng aking mga videos within 5 months. Na reach ko yung WH last October. Ayan. October 6, ako'y namuni. Ayan. Salamat sa Diyos. Huwag niyong kalimutang nagpapasalamat sa Panginoon, mga lalabs. Lahat ng bagay kailangan nating ipasalamat sa Diyos. Ayan. Kaya nga po sa ngayon, half na din WH ko. Ayan, mashallah. 659 ka na, tapos may kalahati ka ng WH. Ayan. Pagdating mo ng 1K, monetize ka na, GRTV. Ayan. Mag 3 months pa bahay ko. Ayan. Okay lang yan, lalabs. Mararating mo rin yan. Ayan. Naka 1K ka na, tapos 4,000 WH. Ayan. Monetize ka na.
Inaantok na yung aking mga muning-muning. Ayan. Ayan, salamat uli host. Ayan. Na ba po? Ayan, malapit ko na matapos ang iyong GRTV. Ayan. Dito na ako. Ayan, ilang minutes na ba ako? Ayan, 15. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Shout out mga lalag, 7 million. Ganda naman ng hairband. Ayan, thank you so much naman yan. Ayan. Tamsak host, Danilin BTV. Shoutout lalams. Ayan. Tamsak host, salamat sa patamsak lalams. Ayan. Maraming salamat naman dyan, lalams. Ayan. Ayan, papuri naman yan. Baka na ng bahay. Ayan. Mabaka na ng bahay, Danilin. Ayan. GRTV vlog na pulpa ko na bahay mo. May bakas pa. Ayan. Ramron vlog. Ayan, may premiere si Danilin. Ayan, Ron vlog. Baba mo na kita Ron vlog. Bilang natin si Danilin, may premiere pala siya para matamsakan. Meron vlog, bawa mo na kita lalang. Ayan, nandyan pala si Lester Ombro Vlog. Ayan, Lester Ombro Vlog. Galab shoutout lalabs. Ayan, salamat naman sa pagpunta, Lester. Ayan. Nagigising lang siguro niyan ni Lester. Ako inaantok na. Ayan yung aibag ko. Laki na. Ayan, Danilin. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Patamsak po sa premiere. Ayan, Danilin. Bakit niwala mo yung message? Ayan. Danilin, nasaan na ba yun? Bakit mali ata yung napin ko? Bakit hindi gumagalaw? Ayan, Danilin TV TW. Oh my goodness. Ayan, dating dikit sa nakapin. Tamsakan natin yung Danilin. Naka-off yung message. Ba't naka-off? Tamsak na lang. Ayan, tamsak Danilin. Tamsan na kita Danilin. Ayan. Dalawang tamsak. Ayan, GRTV, full watch ako sa'yo. Ayan.
Malapit ko lang matapos. Ayan. Yung iyong video. Ayan. Para sa iyong WH. Ayan, Dijoy. Magalang shout out lalabs. Ayan. Thank you for coming, Dijoy. Ayan. Nagbawa si Dijoy ng kanyang bahay. Ayan, GRTV. Ayan, full watch ako ng GRTV. Ayan. Full watch. Ayan, done na ako sa'yo ha. Ayan. Ayan, may bakas ako dyan. Ayan. Na full watch ko yun. Ayan. Ayan. Dami ng TV tamsak sa pamir mo din. Done. Ayan. Sa shot. Ayan. Kalimbang all na. Ayan, GRTV nagbaba ng bahay. Salamat host. Ayan. Ayan, patamsakan nyo ng kapin mga lalabs. Mga alay, magpasandan muna ako mga lalabs. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan, GRTV buhay dot dikit. Short beta. Ayan. Short beta. Ayan, 7 million in the house. Big love shoutout. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Dijoy, ayan si Dijoy. I'm here in your house, Dijoy. Half for you and half for me. Ayan. Dijoy lalabs.
And DJ, I will connect this one, DJ Lalabs, ayan, I will connect this one to you. And DJ, I will then connect. Ang oras na ba? Ayan, 7 million in the house. And shout out. Ang mga lalabs, siguro mga ano na lang, 6 minutes na lang lalabs, ako'y mag-out na. Ako'y may pasok mamaya. May pasok ako mamaya mga lalabs. Ayan, hindi ko na nang urago, nagawa ng kanyang bahay. Kailangan natin magpahinga mga lalabs. Ako'y may pasok pa, ayan. 5 minutes na lang mga lalabs. 5 minutes. May mag-out na. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. 5 minutes na lang po. Ako yung mag-out na mga lalabs. See you tomorrow uli. Ayan. Loading ako. Ayan. Okay lang yan, GRTV, kasi ako yung mag-out na. Yan, naglo-loading na yan. Ayan, Jar, buhay mo to. Nagbaba ng kanyang bahay. Mag-out na ako, GRTV. Ayan. Bukas na lang uli. Ako'y may pasok mamaya. Ayan, bukas lang uli mga lalas. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. Maraming salamat sa support nyo dyan. Ayan. Kayo mag-out na mga lalas. Bukas na lang po uli. Same time. Philippine time is 5:30 in the morning. Ayan. Ayan mga lalas. Ako'y magpapaalam na sa inyong lahat. See you tomorrow mga lalabs. God bless us po. See you tomorrow mga lalabs. Bye bye.